Hello everyone! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, panuorin mo muna ang video na ito. Una sa lahat, bago ako magbigay ng mga halimbawa kung paano gumawa ng mga running program gamit ang C programming language. Panuorin nyo na muna to kung paano ang step-by-step na pag-install ng Turbo Compiler sa computer nyo. At yan kaibigan, napanood mo na ang video kung paano i-install ang C compiler sa computer mo. Sana nasundan mong maigi ang video at kung hindi, huwag kang mag-atubiling mag-comment lang sa baba o mag-email sa akin. Ngayon, ready ka na sa mga halimbawa na ibibigay ko sa inyo. May mga video akong i-upload every week. Ito ang mga video tutorial kung ano ang mga basic na paggawa ng program gamit ang C programming language. Sana masundan mo ang lahat ng video na i-upload ko. Maraming salamat kaibigan.